palakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung palakpak ng malakas mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo. Bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dati natin po minamahal ating beloved Lord and preacher, Brother Bumuenia. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, Brother Jones. Our beloved elder, let us pray. Upo dakila at mapagpala namin Diyos sa namin sa langit na minapakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus muli sa maghapon ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, may pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin upang sama-samang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, Ama, sa unang yugto mula na gawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patutuong inihayag na yung mga anak, ang awitin yung mga awit, ipinadama sa amin na patamis na presensya, pagbibigay ng may katapatan ng lahat yung mga anak na narito, patuloy o Diyos at tinatamasa namin ng kasaganaan, ng kagandahang loob, ay napakatamis na presensya. Muli aming pag-aralan yung mga salita, ngunit kami mo ng lahat na narito, ay nanikluhod, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan. Patawarin sa makasalanang nagawa laban sa iyo. Langisan niyo po yung mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganakin wala po magagawa. Buksan ang pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan ng lahat na narito. Lalong-lalo na aming beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa unang dalangin naming dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeda, we bind the power of darkness. Demons of hindrances cast out, and when thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpak po tayong malakas sa ating malapang sabay-sabay na palakpakan ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon minamahal. Kabalik na po tayo sa ating mga upuan. We give double honor and respect to the man of God. We always remember and cherish the blessed memories of them. Our dearly beloved Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, at ganun din sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, beloved visitors, narito kasama natin sa ating lingguhang gawain, minamahal ng kapatiran, datihan at baguhan, at sa ating mga beloved workers, beloved elders, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulati, ay muling ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po minamahal ay talagang nandito na sa huling kapanahunan. Makita natin ang sobra ng gulo ng ating mundong ginagalawan. Ngunit tayo po'y manatili, magpakatatag, ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig dahil ito lamang po ang ating may gaganti sa kabutihan ng ating Diyos na buhay na ginawa sa atin. Amen. Open your Bible in the book of Isaiah. Bagamat palagi nating naririnig ang mga talatang ito. Chapter 54 verse 17, we are talking about the heritage of the servants of the Lord. Heritage. Ito po yung mana, mga mana natin, ng mga tunay na mga Kristiyano. Kindly, basahin po natin ang talata dito po sa aklat ng Isaiah 54, talatang 17. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Propeta Isaias, ang kabanata po 54 at ang talata po 17, ito pong sinasabi, walang almas na ginawa laban sa iyo, ay pagkikinabangin at bawat dila na gagalaw laban sa iyo, sa katulan ay iyong hahatulan.
Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon at ang katwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon. Amen. Pagpalain po ng ating Diyos na buhay ang kanyang mga salita natin binasa. Sinabi rito, Manuel, no weapon that is formed against thee shall prosper, and every tongue that shall rise against thee in judgment thou shalt condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and the righteousness is of me, saith the Lord. Alam niyo, maminamahal, ilang ulit nating narinig at binasa ang talatang ito. Ngunit, tila baga maminamahal, ang alam lang natin, yung lagi nating naririnig na ginawa ng ating Diyos sa buhay ng ating kagalang-galang, minamahal na pastor, lalong-lalo na nung sila po ay nandoon sa Talipaw, Hulo, Sulo, nung kanila pong ginanap ang dakilang misyon. We back year 2000, may 21 sipadan hostages. Yun ang sumasagi palagi sa atin dito sa mga talatang ating binasa. Pero maminamahal, atin pong tingnan ng mainam. Suriin po nating mainam. Ang sabi rito, no weapon that is formed against thee shall prosper. At yung pangalawa, una yon. Pangalawa, and every tongue that shall rise against thee is in judgment thou shalt condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and the righteousness is of me, saith the Lord. Kita ninyo, maminamahal, dalawang bagay pala ang dapat malaman ng mga Kristiyanong tinubos ni Kristo. Pinagpala, pinakitaan ng mga himala, binago ang mga buhay, ngayon sumagana, hallelujah, at ngayon may katatagan sa kanilang pananampalataya. Dahil, maminamahal, yung ating narinig na talata ay hindi lamang pala nangangahulugan na wala pa pong ginawang sandata sa ibabaw ng mundong ito na ikapupuksa ng mga Kristiyano na mga tunay na may Kristo sa puso dito sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang pangalawa diyan, maminamahal, bawat daw, bibig, bawat, ang sabi diyan, no? Bawat dila na magsasalita ng hindi maganda sa kanyang mga lingkod, sa kanyang mga anak, maminamahal, ang sabi rito, in judgment, sila'y kayang-kayang husgahan. Sila mga minamahal ay mapapahamak. Ang sabi rito, sila maminamahal ay mapapahamak. At ito daw po ay mana ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay, na buong akala natin, maminamahal. Iniisip natin karakadaka na gawa lamang, hallelujah, ng mga armas ang pinagtutukuyan ng mga bagay na ito. Pero totoo, maminamahal. Dahil minsanan pang dinanas ko minsan ito. Nung ako'y mautusan ng ating dearly beloved pastor, diyan sa dako ng Santa Cruz, Iba, Zambales. Nung kami na-assign sa dako ng Pampanga, mayroon kaming kasama isang kapatiran na nagtanyag. Pinadalan kami, maminamahal, ang mga around 230,000 upang bibiliin yung mga gold bars daw. Na kami po'y naparoon, kasama yung kapatiran, di namin alam, yung palang holder, maminamahal, ay mga awol na mga nasa sandatahang Pilipinas, Armed Forces of the Philippines. Mga awol, absent without leave. At habang kami naroon, maminamahal, ipag-negotiate sa kanila, pinakita po yung mga klase-klaseng mga barita, mga puro piki. At may mga dala-dala kaming panuri. Habang sinusuri namin, talagang sabi ng mga nagbinta ay tunay. Sa madaling salita, maminamahal, ang sabi namin, sige, putulin na sa gitna, lagarin. Nagulat kami dahil habang nilalagari,
sa gitna, hindi sinasahod yung pinaglagarian. Sabi namin, sayang naman yung pinaglagarian kung talagang tunay yan. Pero habang aming tinitingnan, nagkukulay itim, nagkukulay green, yung pinaglalagarian at hindi talaga sinalok. Habang ito'y matapos ng pinaglagarian, nilagyan ng nitric acid, habang ito minamahal ay binuhusan ay lalo pang kumintab. Yung palang aming nitric acid na dinala, nilagyan ng mga dahon na alam nila na wala ng bisa. Hindi na alam, may dala ako dito sa aking tagiliran, isang maliit na garapa. At eto na, nagbibilangan na. 3 barita ang pinapadala. At babayaran lamang ng 230,000. Habang hawak-hawak ng pera, ang sabi ko, mauna na kami. Dinala namin yung 3 barita doon sa FX namin sinakyan. Pagdating ko doon sa aking sasakyan, dahil yun po ang aming gamit, binuhusan ko karakadaka ng original na nitric acid. Nung binuhusan ko mga mahal, karakadaka naging green. Sumigaw ako, Piki yung ating binili. Baliktad ako, bumalik ako doon sa aming pinag-usapan, wala na akong nakitang tao. Yung aking kasama, si Brother Jeremiah, sa piling na ng ating malapay noon, nung marinig niya maminamahal, na doon pala siya sa likod ng umahawak ng pera, at hinablot yung pera, kinuha yung pera, at yung may hawak mismo ng pera, mayroon pong long barrel na 38 na caliber. Habang ako'y nakatalikod maminamahal, hallelujah, tumakbo ang aking kapwa, manggagawa, at tumakbo na doon sa sasakyan namin, at sumigaw na, nandito na yung pera, umalis na tayo, pumunta ka na rito. Naiwan ako, maminamahal, nakatalikod. Kitang-kita ni Brother Jeremiah, ilang beses akong pinutukan, maminamahal, na sa likuran ko, yung 38 na revolver, na long barrel, ilang beses, click, click, click. Sabi nga niya, maminamahal, hindi lang 10 beses na talagang kinalabit yung gatilyo, hindi pumutok ang baril. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung marinig ko na pinatakbo ko, maminamahal, tumakbo ako. Pagdating namin doon, takbo kami sa sakyan, uwi kami doon sa Villaronet, at kininto namin sa ating kagalang-galang na pastor ang nangyayari. Ang sabi ng ating beloved Brother Jeremiah, sabi niya, totoo talaga ang salita ng Diyos. Wala pang ginawang armas sa ibabaw ng lupa, sa ibabaw ng daigdig na atin pong ginagalawan na makasisira, puputok, hallelujah, at makapinsala sa mga anak ng Diyos. Kitang-kita ko, tinutukan ka sa likod, sa iyong ulo, ilang beses pinaputok. Ang 38 na long barrel, hindi pumutok. Ang sabi niya, tunay nga na tayo mga lingkod ng ating malapayan, iniingatan tayo ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Si Brother Jerry Murillo, hinold up ng hold upper, maminamahal. Kinuha lahat, nilimas ang pera. Pagkatapos, nakataas ang kamay, akala lalaban, pinaputukan. Nakita siguro ninyo, dahil nalathala po yun sa mga dyaryo, dito talaga point blank sa puso, sumabog, pumutok, maminamahal yung baril, pero hindi tumalab ang bala. Talagang iniingatan ng ating mahal na Panginoon. Yung isang security guard doon sa dako ng Cagayan de Oro City, Brother Melchor, maminamahal, hallelujah, habang siya'y kinasahan ng disabog, binaril siya harap-harapan, maminamahal, halin ng kanyang kasama, sa hindi alam anong kadahilanan. Nung ito'y pinutok, maminamahal, akala mo talagang tumilapo ng ilang metro ang ating beloved brother. At ang sabi niya, akala ko ako'y mamamatay na. Nung kanyang tinitingnan, maminamahal, may butas ang kanyang damit, pero ang kanyang katawan, walang sugat. Ito'y iniingatan ng ating mahal na Panginoon. Itong mga bagay na ito, ang sabi ng banal na kasulatan, kung ang armas ay hindi tumatalab, kung itong mga gawa ng tao, ng mga baril, ay hindi pumuputok, ilang beses na ginawa sa ating kagalang-galang na pastor,
Maraming nangangahas magsalita, maminamahal. Yung pangalawang ating binabanggit dito, ang sabi rito, sino man daw, hallelujah, ang gagamit ng kanilang bibig, ng kanilang mga dila, na gano'n na lamang ang pagpapahamak, pangbubuli, pagsasalita ng laban, hallelujah, sa mga servant of God, sa mga pinili ng ating mahal na Panginoon, sila'y mapapahamak. Hindi man lamang sila natatakot, maminamahal. Yung ilan nga ay kasama pa nating mga Kristiyano. Tunay nga ang sabi ng Biblia, a little knowledge is a dangerous thing. Dahil hindi nila alam ang mga bagay na ito. Ngayon, maminamahal, ang ilan ay nagsasuffer na. Ang ilan, maminamahal, ngayon ay talagang grabe ng pagsusumikap na sila'y makabalik, sila'y pagpapalain. Dati-dati ng mga pinagpapala, pero ngayon, hallelujah, nilulugmok, nawawala ang mga pagpapala. Hindi nila alam paano nangyayari. Dahil sa mga bagay na ipinaalala sa atin. Alalahanin natin ang sinabi ng propeta ng Diyos. Magbiro ka na sa kobra, magbiro ka na sa ahas, huwag sa mga anak ng Diyos. Dahil ang mga anak ng Diyos ay protektudo at protektado ng tunay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ito po ay mga paalala para sa atin. Anong atin pong gagawin? Ano po ang sinabi ng banal na kasulatan upang tayo manatili dito sa mana na atin pong ngayong inaasam-asam, na atin na ngayong kiniklaim? Amen. Pagtiwalaan natin ang ating Diyos. Pagtiwalaan natin, trust the Lord. Amen. Paniwalaan mo, maniwala ka, magtiwala ka sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sa kanyang mga salita, huwag mo itong baliwalain, huwag itong talikuran lamang. Amen. Kinakailangan yakapin mo ito, pahalagahan mo ito, huwag mo itong pababayaan. Dahil iilan lang tayong nakakaalam ng mga bagay na ito, pero binabaliwala ng iilan. Kaya ngayon nga, maminamahal, nagsasuffer na sila. Nagsasuffer ang iilan. Pero tayo ngayon, maminamahal, nagpapahalaga. Nakita natin, ang sabi nga ng banal na kasulatan, nilulugmok, pero yet inaalalayan. Pinapahamak, pero pinotektahan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah! Ibig ibaon ng ilan. Ibig talagang wasagin ng kaaway. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos ay palaging nariyan sa kanilang likuran para alalayan ang mga Kristiyanong ito. Para tayo po pinamalay, hallelujah, mapapantayan ng mga bisig ng ating mahal na Panginoon. Pakibasa ang Proverbs chapter 3, verse 5 up to 7. Trust in the Lord. Magtiwala ka lamang sa Diyos. Tumiwala ka sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng mga kawikaan, Kabanata 3, talatay 5 hanggang 7. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata. Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magtiwala. Pagkatiwalaan mo ang ating Diyos. Alam niyo po ba, maminamahal, napakahalagang bagay sa tao ang tiwala. Amen. Dahil kapag mawala ang tiwala sa isang tao, isang tiyak na bagay, maminamahal, useless na ang taong yan. Kaya, bakit ang sabi ng banal na kasulatan, magtiwala tayo sa ating Diyos? Dahil ang ating Diyos kailanman hindi katatalikuran. Dahil ang ating mahal na Panginoon kailanman hindi mawawala ang pagmamahal sa iyo, pagmamahal sa atin. Kahit anong ating nagagawa, nagkakamali tayo, nagkakasala tayo, pero patuloy ang kanyang pagpapatawad. Ang kanyang hinihingi lamang, magtiwala ka sa kanya. Huwag kang magiging pantas sa sarili mong karunungan. Sabi rito, minamahal, hallelujah! In all thy ways, acknowledge Him. Sa lahat ng iyong lakad, sa lahat ng iyong plano, sa lahat ng iyong gagawin, sumangguni ka sa Kanya. Hindi Kanya pababayaan. Hindi Kanya tatalikuran. Ito lang po ang ginagawa ng mga tunay na lingkod ng Diyos. Upang wag mawala ang mga mana. Itong mana na ito, maminamahal, mana ng proteksyon, mana ng pag-iingat, amen, mana ng kapangyarihan,
mana ng Espiritu Santo na bumababa sa atin. Napakadaling damhin ang presensya ng Panginoon sa mga Kristiyanong matutong magpakumbaba, matutong humingi ng tawad, taos-pusong ginagawa ang kanyang tungkulin, ang kanyang gampanin. Tingnan niyo ang mga Kristiyanong ito, mga minamahal. Sila ang pinagmulan ng masaganang kaawaan ng ating Panginoon. Mga pagpapala na aawit ka lamang, magtaas ka pa lamang na iyong kamay. Diyan ka pa lamang sa bungad ng ating right of way. Maramdaman mo na ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Pagtiwalaan siya. Ang sabi rito, ilagak ang iyong mga pangamba, ang lahat ng iyong lakad, iasa mo sa Kanya. Amen? Amen? Dahil hindi basta-bastang tao tayo. Hindi tayo palamuti sa mundong ito. Hindi nagkamali ang Diyos na tumawag sa atin. Hindi nagkamali ang mahal na Panginoon para tayo dalhin dito sa buong katotohanan. Kaya nga pagdating ng banal na gawain, seryoso ang lahat sa pagsasagawa ng kanilang tungkuling espiritual. Sa ating mga paglapit sa ating mahal na Panginoon dahil kanya-kanya ang kaligtasan. Kanya-kanya ang pagpapagaling sa harapan ng ating mahal na Panginoon kung paano ka kagaling magpuri, lumulukso ka, umaawit ka, amen, nagtataas ka ng kamay, nagpapalakpak ka. Ganun ang inahanap ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mga anak dahil yun ang kanyang pagpapalain. Kaya maya-maya tingnan nyo, hallelujah, ang mga seryosong yan. Pagtaas ng kamay, pagbuhos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, kasama yan sa biyayaan ng ating Diyos na buhay. Pagpapalain yan. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hindi tayo ipinanganak na buho lamang. Ipinanganak maminamala. Hindi alam ng Diyos. Before the foundation of the world, I have chosen you. Kilala kita. Amen? Doon pa lang sa sinapupunan ng iyong na. Ikaw pa lamang ay magiging bata. Pinili na kita. Iniingatan na kita. Amen? Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kaya gaano tayo kapalad. Hallelujah! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Huwag tayong basta-basta maminamahal. Hallelujah! Magpagapi. Minsan, dumarating tayo dito dahil may mga problema tayong kinakarap galing sa ating mga tahanan. Pagdating dito, hindi naman tuloy yung ating mga mukha. Akala mo, pinagsukluban ng buong mundo. Ilang barkong lumubog. Ilang eroplanong nag-crash. Samantalang, ang problema lang pala mamaya pag-uwi, walang masaing. Kinabukasan, walang may pamasahe patungo sa trabaho. Anong silbi ng ating mahal na Panginoon? Anong gawa ng ating mahal na Panginoon? Huwag mo siyang maliitin. Huwag nating maliitin ang ating mahal na Panginoon. Ang ating mahal na Panginoon ay mayaman na Diyos. Hindi siya basta-basta. Humingi ka sa Kanya. Manalangin ka. Kaya nga ka nandito ka para manalangin ka. Humingi ka sa Kanya. Pakikinggan ka Niya. Ano mang kailangan mo, Kanyang ibibigayan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Hindi Kanya papapayaan. Amen. Dahil may mana kayatang inaasam-asam galing sa Kanya. Amen. Amen. Anuhin mo yung mana pag hindi mo hingiin yan. Amen. May mga sa sanlibutan, sabi na ng mga nakasanlibutan, tatay, nanay, kunin ko na yung mana habang buhay ka pa para mapakinabangan ko na. Pagkatapos maibigay, pagkatapos maubos, babalik sa nanay at saka sa tatay, hindi pa rin, hallelujah, pinagpala, sabihin pa rin, saan dinala? Saan mo dinala ang mana na ibinigay ko sa iyo? Bakit inubos mo? Para tayong yung talagang prodigal son, inubos yung kanyang mana. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, ang manang ating inaasam-asam ay yung inaasam-asam ng lahat. In a moment, in a twinkling of an eye, hallelujah, pagtunog ng trumpeta, tayo po'y kukuning buhay sa salubong sa ating mahal na Panginoon para magmana na ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan i-preserve mo anong mga bagay na kinalulugdan ng Diyos na dapat mong gawin. Yun ang gawin mo habang nag-aantay ka ditong mga mana na inaantay o hinahanda sa iyo ng ating mahal na Panginoon. We are a peculiar people.
a chosen generation, a royal priesthood. Grabe, pagkatapos, chosen generation. Pero pag nagpupuri, akala mo pag pumapalakpak, dati-rati nakataas ang kamay. Ngayon, hindi na marinig ang palakpak. Dati-rati, grabing sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Dati-rati, nandyan palagi sa patotoo. Laging gusto siyang nagpapatotoo. Ngayon, hagilapin mo na. At sabihan mo pang magpatotoo, sabihan ka pa, wala akong bagong patotoo. Pwede ba next time na lang? Nakalimutan na ba natin na lahat ng mga pagpapalang ating nakamit galing sa ating mahal na Panginoon? Mana natin yan. Amen? Amen? Pababayaan ba natin yung mga mana na yan na hindi natin buhayin every now and then? Alangan naman natin, isang tao lang ating asahan. Hindi tayo pwedeng umasa sa isang tao lang. Magpalakasan tayo sa isa't isa. Ang mga malakas, magpalakas sa mahihina. Ang mga mahihina, lumapit sa mga malalakas upang sila ilalakas. Nakita mong malakas pong malakpak yung sa kaliwa mo. Sa kanan mo, tumabi ka doon para mabaginan ka rin malakas kang pumalakpak. Malakas sumigaw yung sa kanan mo. Lapitan mo, habang sumisigaw yan, para malakas ka na rin sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Palakpakan ng palakpak, palakpak ng palakpak, dahil yan ang kinalugdan ng ating mahal na Panginoon. Amen! 2 Peter o 1 Peter chapter 2 verse 9. Kindly. Grabe, maminamahal. Ito, mga mana natin ito. Pakinggan ninyong mainam. Dito sa 1 Pedro Kapitulo 2, versikulo 9, ganito po magkasabi, datapuat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasirduti, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Amen. Upang ipahayag ninyo. Ipahayag ninyo. Bakit? Pagdating ng patutuo, ilan lang, paulit-ulit na lang silang ating napapakinggan. Pero yung pagpapalang iyong natanggap, hindi na biro. Amen. Amen. Iniligtas ka sa tiyak na kapahamakan. Kaya nga yung kanilang mga patutong ating narinig, sabi na, kaya grabing pasasalamat ko. Dahil nung isang gabi, akala ko mamamatay na lang ako. Nawalan ako ng hininga. Pero sumigaw ako sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, patawarin mo ako, bigyan mo pa ako ng buhay. Paano kasi maminamahal? Kapag ginising ka ng mahal na Panginoon para magpuri, magpuri ka talaga. Pag pinaalalahanan ka ng mahal na Panginoon, dumalo ka talaga. Huwag mo nang antayin yung paalala. Huwag mo nang antayin yung palo. Amen. Pag pinanawagan ka ng mahal na Panginoon, ibigay mo na iyong buhay bilang manggagawa, bilang mang-awit, bilang manunugtog, bilang worker of the Lord, amen. Bilang preacher, bilang mang-awit, bilang manunugtog, ibigay mo na ang buhay mo. Huwag ka nang tumanggi. Dahil kapag tatanggi ka, hindi ka makakatulog. Kukonsensyahin ka ng mahal na Panginoon. Kakausapin ka ng mahal na Panginoon. Ito na yung nangyayari ngayon sa mga kapatid natin. Kaya ang sabi ko nga sa kanila, habang may kalakasan pa akong mga pagturo sa inyo, tuturuan ko kayo. Magpagamit na kayo sa banal na ubasan ng ating mahal na Panginoon. Habang may lakas pa ako, ituturo ko lahat ng aking natutunan sa ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, dahil ito ang kailangan. Paano na lang ang kasunod na henerasyon? Paano na lang ang kasunod ng mga ngasiwa? Ang mga kasunod, maminamahal, natatayo. Hindi naman po pwedeng ako palagi. Hindi naman pwedeng ang ating beloved Brother Jobs palagi. Ang ating mga beloved elders palagi. Tatawagin tayo. Dahil nag-aantay tayo, maminamahal. Mana yan. Galing sa ating Ama sa Langit. Ang ating Ama sa Langit, oh, grabe. Ipinako na sa krus ng Kalbaryo. Ipinako na. Mayroong isang kaluluwa doon na nangailangan ng kaligtasan. Nagmamakaawa sa kanya. Mahal na Panginoon, dalhin mo naman ako sa iyong paraiso. Sabi na mahal na Panginoon, ngayon din, isasama kita sa aking paraiso. Pero tayo, maminamahal, may kalayaan tayo. Sa ating trabaho, sa ating negosyo, sa ating hanap buhay, sa ating eskwelahan, sa ating lahat na larangan kung saan tayo. Pero hindi man lamang natin may bahagi ang mabuting balita. Ang ating mahal na Panginoon, nasa krus na, nakapako na. Nandun pa rin ang kanyang pamamahal sa kaluluwang nangailangan ng kaligtasan.
Tatay natin ang mahal na Panginoon. Tayo'y mga anak. Kinakailangan nating sundan ang kanyang yapak. Gawin ang kanyang ginagawa dito sa mundo. Hindi tayo palamuti at hindi tayo tagamundo. Tayo'y mga pilgrimage lamang dito. Manlalakbay dito. Mayroon tayong langit na ating mamanahin. Mayroon tayong buhay na walang hanggan na ating mamanahin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya, maminamahal, ngayon ang panahon. Asan na yung ating mga kapatid na bunga ng nakarang anniversary? Last anniversary, 50th church anniversary, dinala pa natin sa Luneta. Bakit hinayaan natin sila? Bakit pinababayaan natin sila? Nasa ating mga kamay, nasa inyong mga kamay, ang mga dugo, sisingilin yan ang mahal na Panginoon sa inyo kapag pababayaan ninyo. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya ka nang lalamig, kaya ka nang lupaypay, hindi mo ginagampanan ang iyong tungkulin. Hallelujah. Bilang tunay na anak ng Diyos. Praise the Lord. Ano ba ang ibig sabihin nitong mga pinag-aralan natin? Itong manang ito, maminamahal, na tangan-tangan natin, ating hawak-hawak ngayon. Anong ating maigaganti dito? Pabayaan mo ba lang ito? Hayaan lang ba natin ito? Hindi natin ito pakawalan. Hindi natin ito, maminamahal, hanapin kung saan ka nararapat at anong dapat mong magagawa sa mga kapwa natin Pilipino, sa ating kapwa-tao sa buong mundo, sa ating komunidad, sa ating barangay, sa ating syudad, sa ating kinalalagyan, sa ating mga trabaho, maminamahal. Bakit hindi natin sila ilapit sa gawain ng ating mahal na Panginoon? Bakit hindi tayo makapagbunga? Bakit hindi natin sila dalhin dito upang sama-samang ating pangaralan, makapakinig sila sa mga patutuo, makapakinig sila sa mga hindi basta-basta na mga awitin kapag kumikilos ang mahal na Panginoon, parang nasa langit ka na. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Minsan sinasabi natin, nanlalamig ako, Brad. Nalulupaypay ako. Ang sabi ng Revelation chapter 2, verse 4 and 5, kung ikay nahuhulog, nadadapa, bumangon ka kaagad. Gawin mo yung una mong pag-ibig sa gawain ng mahal na Panginoon. Huwag mong pabayaan na malugbog ka sa panlalamig, panlulupaypay. Amen? Alalahanin natin, 3:15-16 ng Revelation, ayaw ng Diyos ng mga malahininga. Ayaw ng malamig. Gusto niyang mainit lamang. Maiinit na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ayaw ng mga malahininga. Mga lukewarm. Ayaw niya. Ayaw ng ating mahal na Panginoon. Pakibasa nitong 2 talata na aking binanggit. Revelation chapter 2, verse 4 and 5. Revelation chapter 3, verse 15 and 16. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Apokalipsis sa Kabanatay 2, talatay 4 hanggang 5, ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa. O kung hindi, ay paririyan ako sa iyo at aalisin ko ang iyong kandilero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisi ka. Apokalipsis 3, talata po ay 15 hanggang 16. Nalalaman ko ang iyong mga gawa, na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit. Kaya sapagkat ikaw ay malahininga at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita sa aking bibig. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po akong may sabi niyan. Ang mahal na Panginoon sinulat ni Apostol John doon sa island of Patmos. Amen. Kung saan ka daw nadapa, bumangon ka. Ibalik mo ang iyong unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Ano yung unang pag-ibig mo? Dati-rati, pagdating ng Joyful, talagang tumatalon ka. Grabing talon mo, pinapawisan ka habang nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Ngayon, yung swim mo, maminamahal, akala mo, parang nag-exercise na lang. Akala mo, naglalaro na lang. Mabuti pa nga yung nagbabali dance, yung ginagawa na ma-exercise ng mga kababaihan na may edad.
nagsusumba, maayos pang tingnan. Ikaw parang, ano na ba yung pinagsawaan na ba natin ang kahabagan ng malapainon sa atin? Ang tulong ng malapainon sa atin? Grabe yung mga pagpapala. Ang sabi ng ating malapainon, ayaw niya ng malahininga. Ayaw na ng ikaw ay lukewarm. Malahininga, mainit, malamig. Gusto ng mainit na mainit. Naglagablab ang init sa paglilingkod sa ating malapanginoon. Kaya pagdating dito, dapat, lalo na sa mga Kristiyanong bumibilang na ng taon, kayong dapat din dito sa harapan lumulukso habang nagpupuri. Ang marunong magpuri, hallelujah, ipakita natin sa ating malapaynon para yung mga mga nanlulupaypay, malumigmig din sa likuran, magaya ka. Kaya gayahin natin yung mga mainit na naglilingkod, na init na nagpupuri sa ating malapaynon. Pagpunta mo rito, akala mo, talunan ka. Pag-uwi mo, talunan ka pa rin. Bakit? Hindi pagpapalakpak, hindi ka makapalakpak. Hindi makasigaw ng hallelujah, praise the Lord. Hindi ka makasigaw ng hallelujah, praise the Lord. Ang ating kagalang-galang na pastor, kapag pinasisigaw tayo, ang sabi, ang hina naman. Hindi yan pwede. Kinakailangan malakas. Palakpak ng mahina. Hindi pwedeng mahinang palakpak. Lakasan ng palakpak. Kinakailangan makarinig ang ating malapayon sa langit sa ating palakpak. Hindi palakpak na ikaw lang ang nakakarinig. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Parang, sabi ng ating beloved minister, folks, Kuya, 39 na kayo? 39? Halos mag-aapat na dekada? Ito ba makikita natin sa 4 na dekadang naglilingkod sa Malapanginoon? Dumarami ang ating bilang, pero yung ating paglilingkod, pababa. Pahina. Ayaw ng Malapanginoon ganyan. Gusto niyang makita tayo naglagablab na paglilingkod, pagkagpupuri, maminamahal, kung kinakailangan tumatalon. Hallelujah! Lalo na sa joyful na mga papuring awit. Hallelujah! Hindi tayo paupo-upo, hindi tayo maminamahal. Hallelujah! Painday-inday na swi. Amen! Amen! Kinakailangan lalaking-lalaki. Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Ang sabi ng banal na kasulatan, we are a peculiar treasure. Peculiar treasure. Sabi ng Exodo, chapter 19, verse 5, maminamahal. Kung tayo daw po, hallelujah, sabi riyan, kayo nga'y kung tunay sa inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan na kayo sa akin, na higit sa lahat ng bayan sapagkat ang buong lupa ay akin. Grabe. Tanging kayamanan. Ang sabi rito, peculiar treasure. Pag nagkita tayo ng ginto, maminamahal, lumalaki ang ating mga mata. Pero dito, linggong-linggo, Miyerkules na Miyerkules, tulog na tulog ka. Hindi naman overnight. Ang peculiar people, ang peculiar treasure ng ating mahal na Panginoon, buhay na buhayan, mula simula hanggang matapos, ginagawa niya ang mga bagay na kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon, dahil gusto niyang maibigay sa ating mahal na Panginoon kanyang buong lakas, buong isip, buong kaluluwa, na pagpupuri. Amen! Grabing mana ipagkakaloob sa iyo, langit at buhay na walang hanggan. Ang langit, wala pang pinakamagandang lugar sa buong mundo na itutumbas ng langit. Ay yung apakan, puro ginto. Ang lahat ng iyong bintana, puro diamond. Hindi kailanman, maminamahal, ang sabi nga ng mga nakarating doon, hindi mawari. Ayaw na nilang bumalik dito sa lupa dahil napakaganda ng langit. Terribling ganda ng langit. Pagkatapos ikaw, napupunta doon, bibigyan ng mana, ng langit at buhay na walang hanggan. Dito pa lang hindi marunong magpuri, hindi marunong umindak, hindi marunong magpatotoo, hindi marunong magdala ng mga bunga, magtestify sa kanilang kapitbahay, kanilang kamag-anak, sa kanilang mga pamilya, sa kanilang mga loved ones, sa kanilang tatay, sa kanilang nanay, nahihiya, magdala ng Biblia. Ano bang klaseng peculiar people yan? Ano bang klaseng peculiar treasure yan? Treasure ka ng mahal na Panginoon. Amen?
Amen? Dapat galak na galak ka. Dapat masayang masaya ka. Pagpasok mo pa lamang dito sa bahay-sambahan ng ating mahal na Panginoon, kung pwede lang mag-iba, yayanig sa pagpupuri ng mga Kristiyano ang lugar na ito, maipakita ng lahat ng mga anak ng Diyos isang tiyak na bagay. Iyo ngang tatanggapin ang mana na ipinangako ng ating mahal na Panginoon sa iyo at sa akin. Pakibasa sa English. Kindly, praise the Lord. Exodus chapter 19 verse 5. Praise God. Amen, praise the Lord. Dito po sa Exodus, ang kabanata 19, at ang talata po ay 5, ito po sinasabi, kaya't ngayon, kung tunay niya inyong susundin ang aking tinig, at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin, na higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang buong lupa ay akin. Amen. Iingatan ang kanyang tipan. Simple lang ang tipan ng mahal na Panginoon. Tuwing Miyerkules, nandito kayo. Ipagtrabaho ang kaligtasan na may takot at panginginig. Wag na wag tayo maminamahal manghinawa. Tuwing overnight, ilan ang aming nakakasama tuwing overnight dito? Mag-overnight tayo. Dahil yan ang ating tungkulin bilang mga anak ng Diyos. Wag lamang linggo. Wag lamang Sunday tayo narito. Miyerkules, Biyernes at Linggo nandito ka. Dahil may mana kang tatanggapin galing sa ating mahal na Panginoon. Anong gusto mo? Dito sa lupa, maminamahal? Kapag anong sinabi ng nanay mo, ng tatay mo, sunod-sunuran ka. Dahil ayaw mong mawalan ka ng mana. Eh dito lang yan, sandali, sa lupa lang. Mawawala yan. Malulusaw yan. Amen? Nakawin yan kung pera man. Amen? Kung lupa man, pag naibibinta. Kapag yan ay rarasagaan ng lindol, ng baha, mawawala, mapaparam. Pero ang mana ng mahal na Panginoon sa atin mananatili habang ikay mainit na naglilingkod sa Kanya. Pumarito, Miyerkules, Biyernes at Linggo, namuhay ka ng may kabanalan, sumunod ka sa pagbibigay ng may katapatan. Amen. Amen. Tatanggapin mo ang mga manang ito. Hindi mawawala ang manang ito. Hallelujah! Lahat ay mararanasan mo. Makikita mo ang kamay ng mahal na Panginoon sumasayo. Minsan hindi natin ito pinaniniwalaan. Pero ako maminamahal ang sabi nga ng ating dearly beloved pastor. Totoo may langit, kung totoo may impyerno. Kung totoo mang walang langit at totoo mang walang impyerno, maglilingkod pa rin ako sa mahal na Panginoon. Bakit? Sabi ng mahal na pastor, sino nagpapagaling sa aking insomnia? Ako maminamahal. Totoo man ang langit, totoo man ang impyerno, hindi man totoo ang langit, hindi man totoo ang impyerno, maglilingkod pa rin ako sa ating mahal na Panginoon. Bakit? Nung ako'y binaril sa likod, kitang-kita ng aking mga kapwa manggagawa, ilang beses, hindi lang 10 beses, lumalagitik ang gatilyo, hindi sumabog, hindi pumutok, iningatan ako ng mahal na Panginoon, maglilingkod ako sa ating Diyos. Amen! Amen! Praise the Lord! Nakita ko maminamahal, walang ginamit na gamot. Hallelujah, ang aking age. May sakit akong age, pinagaling ako ng mahal na Panginoon. Nawala ang age ko. Sino nagpagaling sa akin? Ang ating Diyos. Ganun din sana, maminamahal, ang maisip lang narito. Lahat ng mga Kristiyano, anong mga pagpapalang inyong natanggap? Anong mga himala ang iyong nakikita? Anong mga pagbabago ang iyong nakamtan? Galing sa ating mahal na Panginoon, alalahanin niyan. Hindi kayo ang may gawa niyan. Ang Diyos na nagbibigay sa iyo ng mana. At bibigyan ka pa ng mana. Anytime, pagtunog ng trumpeta, maangkin mo ang mga manang ito. Mga mana, mga minamahal na katalaga na sa atin. Hindi tayo tinalaga sa kapahamakan sa mundong ito. Itinalaga tayo sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Habang tayo umawit sa ating mahal na Panginoon, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Minor. I cannot come before My righteous holy Lord, and offer to Him what is His. I do not need an holy
wants me to give a heart that's totally His, an offering of the highest praise, a servant whom the Lord can use. And I will not offer anything that cost me nothing. At least before nothing less than my very best. And if I'm called to sacrifice, it will be worthy of my Christ. I will not offer anything that cost me nothing. To serve Him is my goal. Oh, hallelujah. How could I withhold? Whatever's mine is given me. It's not my own, it's His alone. Whatever He requires, it is my desire. Whatever He need from me, I'll pay the cost, King or Lord. I will not offer anything that cost me nothing. Hallelujah. He lives than my very best. And if I'm called to sacrifice, it will be worthy of my Christ. I will not offer anything that cost me nothing. To serve Him is my goal. How can I give glory? Whatever's mine is His, is Jesus. not my own, Jesus. Maraming salamat po. whatever He requires, that is my desire. Whatever He may need from me, I'll pay the cost, gain or lose. I I will not offer anything that cost me nothing. At least before Him, nothing less than my very best. And if I'm called to sacrifice, it will be worthy of my cross. I will not offer anything. that cost me nothing. O minamahal, habang inaawit natin ang awiting ito, ano bang mahalaga na mga bagay na dapat mo ipakita sa ating mahal na Panginoon na mas mahalaga pa dito sa ating pinag-uusapan? Ibibigay sa iyo, ibibigay sa akin ang mana ito. Hindi yan ipagkait ng ating mahal na Panginoon. Ang hinahanap niya ay ang mga Kristiyanong karapat-dapat tumanggap ng manang ito. That cost nothing. Kung hindi ka karapat-dapat, Praise before sikapin mong maging karapat-dapat. Dahil ang ating Diyos ay nag-aantay pa. Sinag-aantay at sinag-aantay sa mga Kristiyano mga minamahal. Hallelujah. Na handang ibigay ang kanilang buhay. Hanggang ibigay ang kanilang sarili. Alang-alang sa paglilingkod na ito sa ating pinakamawal na Panginoon. that cost me. Hallelujah. So Jesus. I place before Him nothing less than my very best. And if I go to sacrifice, it will The be worthy of my God. I will not offer anything that cost me nothing.
will not offer anything. I bless before Him nothing less than my very best. And if I'm called to sacrifice, it will be worthy of my cross. I will not offer anything that cost me nothing. Alala ko mo, minamahal. Noong ako'y maligtas, 1986. Sa tuwing dumarating itong Holy Week na siniselebrate ng buong mundo, nakita ko ang ating pastoral house punong-puno ng mga Kristiyanong nag-aalay ng ayuno. Punong-puno ng mga Kristiyanong nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Habang dala ang mga pulitos sa ating pastoral house sa gilid, habang naglalakad yung ating mga kababayan na hindi pa alam ang katotohanan, patungo doon, hallelujah, sa kanilang mga Diyos-Diyusan, aming binibigyan ng mga pulitos, imbitasyon. Taon-taon yun, maminamahal aming ginagawa habang kami nag-aayuno doon sa pastoral. Sunod na taon, kumukunti, pakaunti ng pakaunti ang naglalakad. Nabulat na sila sa katotohanan. Hallelujah. Habang sila maminamahal ay pinangangaralan sa telebisyon, sa radyo, ng ministeryong ito ng ating kagalang-galang na pastor, namulat sila. Wala palang kabuluhan ang practice ng tao. Ang Holy Week ay hindi totoong pangilin. Ginawa na lang itong ritual ng tao. Ginawa na lang itong katawa-tawa. Tinutuya na lang nila ang ating mahal na Panginoon. Ang ginagawa ng ating mahal na Panginoon. Kaya sa awiting ito, anong may offer natin sa ating mahal na Panginoon? The question natin, kung ang iyong abilidad, kung ang iyong karunungan, kung ang iyong naabot, ano pa ang dapat mo may alay sa mahal na Panginoon? Para naman mapasalamatan siya sa kanyang ginagawa sa iyong buhay. Dati-rati walang-wala ka. Dati-rati bulit ka na sa dagat-dagatang apoy. Dati-rati ano na ka na dapat sa ilalim ng simenteryo. Pero kinabagan ka ng Panginoon. Dinala ka dito sa buong katotohanan. Ngayon nagtatamasa ka na ng masaganang pagpapala. Anong may gaganti mo? Anong may bibigay mo sa ating mahal na Panginoon? Hallelujah. Puri ka, mahal na Panginoon. I will not offer anything that cost me nothing. I place before Him nothing less than my very best. To sacrifice, It will be worthy of my Christ. I will not offer anything that cost me nothing. that cost me Nothing. I'll place before Him nothing less than my very best. And if I'm called to sacrifice, it will be worthy of my cross. I will not offer anything that cost me nothing. Yes, mahal na Panginoon. Hallelujah. Opo, mahal na Panginoon. Pinupinuhin ba ng aming mga sarili, hindi sapat upang mabayan sa iyong kagandahang loob, kabutihan na ginagawa sa amin. Isa kami sa kinahabagan mo. Tinawag upang magpatotoo sa kabutihan na ginawa mo sa aming buhay. Amang banal, tulungan mo yung mga anak. Cause them to serve you with all their heart, their might, their understanding, their whole strength, O God. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon. Paglingkuran ka namin ang buong puso, buong isip, buong kaluluwa habang kami nabubuhay.
Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Pawiin mo ang mga panlupaypay sa aming mga puso at isipan. Palitan mo ito ng kainitan. Ibalik ang aming unang pag-ibig sa iyo. Tulungan mo kami malapin. Huwag kami maging malakiniga. Pakatatakin mo ang bawat narito. Panghawak ang matibay. Sa unang dalangin aming dearly beloved Pastor, Evangelist Will Israel Almeida, inigi ko pang lahat ng ito in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Para sa ating minamahal na mga kapatiran mo ito'y bisita sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Kung gusto ninyong mapabilang sa totoong iglesia ng Diyos, may 4 na reglamento ang kaligtasan. There are 4 requirements of the gospel. First is faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus. And fourth is baptism of the Holy Ghost. Kailangan mong matanggap ang 4 na reglamento ng kaligtasan na ito. Kung sa iyo iglesyang kinalalagyan, wala itong 4 na ito. Hanapin mo ang Jesus Miracle Crusade, tumalo ka sa gawain ng Jesus Miracle Crusade throughout the world. Throughout the Philippines, kailangan mo ng kaligtasan. Sabi ng Juan 1:12, yaw lamang kumikilala kay Kristo bilang tagapagligtas niya, Diyos at Hari ng kanyang buhay. Sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kapag hindi mo kilalanin si Kristo, tao lang niya sa iyo si Kristo, hindi siya Diyos, umalis ka na diyan. Hanapin mo ang Jesus Miracle Crusade. Nagtuturo na hindi lamang tao si Kristo, kundi si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao na kailangan mong maligtas. Siya lamang ang may akda ng buhay na walang hanggan. Sabi ng banal na kasulatan, Jesus is the way, the truth and the life. No man cometh unto his Father, but there is Jesus alone. So kailangan mo ng tagapagligtas. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, kailangan mo ng pagsisisi. Acts 2:38, repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Pagpapatawad na yung kasalanan ko, ikay marunong magsisi sa iyong kasalanan, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, dahil walang ibang pangalan sa silong ng langit, sa ibabaw ng langit, sa ilalim ng lupa, na sukat ay kaligtas ng tao, kung hindi ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Kaya siya ang ating tanggapin, siya ang ating kilalanin. Itaas ang kamay sa inyong kinalalagyan, huwag kayong mahiya. Sumunod kayo sa panalangin, aking babanggitin. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan aking napakinggan. Ibig kong maangkin ang manang ito na aming napag-aralan. Amang banal, ako'y makasalanan. Humingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking mga sala. Linisin mo ako, hugasan mo ako sa aking karumihan ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Dahil sa hapong ito, kinikilala kita at tinatanggap na aking Diyos, tagapagligtas, hari ng aking buhay. Amang banal, pumasok ka sa aking puso. Linisin mo ito ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Gayun pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Upo, mahal na Panginoon. Kahabagan mo po mga kapatid namin at tumatanggap diyan sa live webcast namin sa YouTube, Facebook, dito man sa aming kupunan, sa aming bahay, sambahan. Isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa unang dalangin, aming kagalang-galang na Pastor, Will Israel Almeida, aming hinihing lahat na ito. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo, mami naman. Ang sabi ng banal na kasulatan, let your supplication be made known unto God. Ipaabot daw ninyo ang inyong mga kahilingan sa ating mahal na Panginoon, siya'y nakikinig. Tumawag ka sa akin, ako'y makikinig sa iyo. Humingi ka sa akin, ako'y magbibigay sa iyo. Kumato ka, ikay pagbubuksan. Yan ang gusto ng ating balapay sa hapong ito. Kaya ipikit ang inyong mga mata, nakataas ang 2 kamay. Hilingin ninyong kagalingan sa inyong mga karamdaman. Kalutasan sa inyong mga problema. Alisin ang mga panlalamig, ang mga panlulupaypay sa pangalan ni Jesus. Amang banal sa pangalan ni Jesus. Kami po yung nanikluhod, dumudulog sa trono yung biyaya sa kalangitan, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanan. Patawarin mo po kami, linisin mo kami, hugasan mo kami sa iyong mga karumihan.
Amang banal, ipagkalubo ang kumpletong kagalingan sa mga kapatiran namin sa mga kahilingan. Aking sinasaway ang mga demonyong cancer, sakit sa puso, high blood diabetes, hallelujah, ubusipon lagnat, hallelujah, lahat ng uri ng mga karamdaman, panlalamig, panlulupaypay, demonyo kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 pagkabulag, pilay, hallelujah, hallelujah, lahat ng uri, hallelujah, ng mga kahilingan, malulutas kayo sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Be healed, complete healing and deliverance I pray right now. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, demonyong kaguluhan sa aming bansa, magkaroon kay kapayapaan sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoong minamahal. Pumalakpak po tayo sa ating Diyos sa buhay bilang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag magbibiro. Itaas ang dalawang kamay bilang pasasalamat. Lumukso, tumalon, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat. Ang kinina ang lahat ng katugunan natin madalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayo. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabi natin, I love you, my dear Jesus! I love you, my dear Jesus! We love you so much, my dear Jesus! We give all the glory and honor to the Lord. Great, worthy to be praised forever and ever.